Hello guys! Welcome to my channel! Ayan, dito na tayo. Kung bago ka pa lang dito sa aking channel, huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe. Ayan, at i-click ang notification bell para updated ka sa aking mga videos everyday. Ayan. So, sa video na to, ituturo ko sa inyo. Wow ha, slang. Hindi, ituturo ko sa inyo kung paano maglagay ng sound effects. Iba't ibang sound effects sa mga videos. Ayan, di ba? Para magmukhang may charming naman yung mga videos natin. Actually, hindi ako gumagawa ng tutorial, pero ang dami kasing nag-PM sa akin na kung paano daw ba gumawa ng mga sound effects, yung mga video na may mga iba't ibang sound effects. Pero, hindi ko naman sila maisa-isa, kaya gumawa ko ng tutorial. Ito ay para sa inyo. Ayan. Oo. Tapos, ituturo ko sa inyo. Simple lang naman. Very, very simple way kung paano gumawa ng video na mas kaya yan, diba? So, ayun nga guys, dito na tayo. Tuturo ko na sa inyo kung paano yung step number 1 para makagawa na tayo ng sound effects sa ating mga video. Ayan. Una yung gagawin, punta lang tayo sa akin. Ay, hindi. Joke lang. Sa YouTube. Yes, syempre. Punta tayo sa YouTube. Pagkatapos, pumunta sa YouTube, maghanap tayo ng ayan, funny sound effects. Ayan ito. Funny sound effects. Ayan. Tapos, ito. Kunyari ito. Ayan. Kung maririnig niyo siya, ganito. Ganon. Diba? Yun. Tapos, yung pangalawa ganito. Yun. Tapos, gagawin nyo, i-copy nyo lang siya, click the share button, yung share button, tapos, nabulol ako. Copy link, yan. Tapos na, diba? Na-search nyo na yung funny sound effects, tapos, click the share button, then, copy link ko. Punta na tayo sa Google. Google na tayo, guys. Search nyo lang MP3 Juice. Ayan, MP3 Juice. So, lalabas yan dito. Yung MP3 na pang-download ng ano. Ayan, ito na siya. Ito yung mukha niya. Tapos, click nyo dito. I-paste nyo dito yung link na kinuha nyo sa YouTube. Tapos, search nyo lang. Ayan, click nyo lang yan. Tapos, may download. Siyempre, download nyo na siya, guys. Ayan, downloading po siya. Wait lang natin. Ayan, open na siya. Nandito na. Diba? Yun. Ganun lang. So, after that, punta na tayo sa ating yun na, guys. Yung pinakauna yung gagawin, ha? Yun na yun. Tapos, next. Dito na tayo sa ating video editor. Ayan. Sa mga edit-edit nyo, guys. Ano yung ginagawa nyo? Ano yung gamit nyong mga editor? Kasi, ayan. Dito tayo. New project. Ayan. Dito lang tayo. So, ito na, guys. Bakit loading tong ano ko? Ayan, wait lang natin ng very, very light kasi naglo-loading siya. Nandito tayo sa photo. Photo muna tayo. Ito, photo. Ano, kunyari, ganyan. So, diba, meron na tayo. Kunyari, mahaba yan, ganyan. Pero, ito lang, igsan lang natin para mas mabilis yung ano. Ito. Lagyan natin yung funny sound effects. Yung kanina. Ayan, hanapin nyo lang dito yung funny. Ayun, dito. Diba? Yun.
Tapos, click nyo lang. Ganyan, i-add nyo lang siya. Tapos, ayan na. Parang ganyan siya. Diba? I-ano nyo lang siya. I-add nyo lang siya. Tapos, kunyari, may next na, may next na paglagyan kayo, maghanap ulit kayo ng iba pang mga sound effects na gusto nyo, yung iba't ibang funny sound effects, o yung mga quack, ganon. Yung basta iba't ibang sound effects, nandun na yun. Punta lang kayo sa YouTube. Tapos, hanapin nyo lang kung anong gusto nyong title ng sound effects. Lalabas yun doon. Tapos, click the share button. Tapos, copy link. Tapos, punta kayo sa Google. Hanapin nyo yung mp3 juice.cc. Ganon. Tapos, i-paste nyo lang doon yung link na kinuha nyo sa YouTube. Ayan. Tapos, yun na. Punta na kayo dito. Dito na kayo sa inyong editor. Tapos, save lang natin. Save lang natin siya, guys. Medyo loading nga siya. Pero, ayan, dito tayo. Ayan, mas mabilis kasi ito. Ano lang, photos lang kasi ito siya. Hindi siya video. Ayan, para ano lang naman. So, ito na nga, okay na siya. O, dito tayo sa ating gallery albums. Albums tayo, guys. Tapos, ito na yung ginawa natin kanina na may sound effects. Diba? Ito yon. Ganun lang siya kasimple, guys. So, yun na. Yun lang yung gagawin nyo. Ayan. Thank you so much for watching. Ayan. Salamat. At para sa next video ko, don't forget to like, share, and subscribe. Ayan. Thank you so much. Ayun. Sa mga gusto pang magtanong, kung may concern kayo, may mga gusto kayong itanong, gusto nyo malaman, lalo na sa mga baguhan dyan, katulad ko. Ayan. Mag-comment lang kayo sa baba para gagawan ko ng tutorial. Ayan. Thank you so much.